Magandang tanghali po. Oras na para sa maiinit na balita. Tatlo ang naaresto sa mga operasyon kontra krimen. Ang isa na maril umano dahil sa pautang. Nahuli na rin ang magtsuhing most wanted dahil sa pagpatay ng kanilang katrabaho. Balita hati ni Jonathan Andal. Dahan-dahan ang hakbang ng mga operatiba ng Malate Police paakyat sa bahay na ito. Pagdating sa taas, inabutan nila ang target. Mahimbing ang tulog. Sila na ang gumising dito. Siya, si Ogan Tarok, 26 anyos, sospek sa pamamaril sa isang lalaki sa Angeles City, Pampanga. Nangyari ang krimen kahapon ng madaling araw. Naaresto ang sospek kahapon lang din ng tanghali. Pagkatapos niyang mabaril ito, tumakas siya. At nakakuha tayo ng impormasyon base na rin doon sa mga kamag-anak ng biktima na nakita siya dito sa area ng Malate. Kaya ipinagbigay alam nila ito dito sa Malate Police Station. Sabi ng pulisya, hindi nakabayad ng utang ang biktima kaya ito binaril ng sospek. Pero iba ang paliwanag ng sospek. mga binaril, ng ang tama ng bala sa ibaba ng dibdib ang tinamo ng biktima na ginagamot pa sa ospital. Ang sospek naman tinurn over na ng Malati Police sa Angeles City Police Station at ngayon nahaharap sa reklamong frustrated murder. Sa Plaridel, Bulacan naman. O, oh, mga polis ha! Dapa, dapa, dapa mo na. Natuntun kagabi ng ermita pulis ang isang lalaki na wanted sa pagpatay sa Maynila. Ang umano'y kasabot naman nito na aresto ng ermita pulis sa Amadeo Cavite kahapon din. Magjuhin ng dalawang inaresto na tinuturong pumatay kay Romel na kanilang katrabaho sa junk shop sa Tondo noong taong 2018. Itong mga suspect natin nag-iinuman na lumapit tong si Romel Monteclaro na mainit ulo na pinag-iinitan niya sa mga suspect at nagmumura dahil sa lasing ng mga ito binugbog nila nagtulong tulong sila hindi ko na talaga na ano dahil nagmumura na eh yung yung mura niya eh na kalalaki na sinabot ko siya suntok lang din sumunod din yung mga kasama ko yung ulo niya po tumama sa pader sa semento nawat ko lang po sila hindi ka sumuntok <coughs> hindi po awat lang po may isa pang kasamahan ng dalawa pero una na itong naaresto ayon sa pulisya. Mensahe nila sa pamilya ng biktima. Siguro, inginala siguro po ng tawad. Wala naman kami intention na patayin talaga siya. Homicide ang kaso ng magjuhi na may piyansang 120,000 pesos na itinakda ng korte na nagpaaresto sa kanila. Ito Jonathan Andal, GMA News. Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitang Hali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com slash gmanews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.